for today's video, obvious naman kung anong gagawin naming bagong slime, which is ang Mermaid slime! So, yung mga gagamitin natin is clear glue, activator, yung blue and pink na coloring, and itong mga gagamitin nating pang-design. Then, gagamit tayo ng totoong shell. So, mga ka-slimy, backstory muna. So, last year namin tong sinuot itong mermaid slime. Mermaid na costume nung Halloween. So, tara mga ka-slimy, gawa na tayo ng mermaid slime. So, first, lalagay tayo ng glue. Lagay naman na tayo ng activator. Shake ko lang. So, na-open ko na yung glue. Lalagay naman na tayo ng blue coloring. Nagka-blue coloring. So, add tayo din ng 2 drops. Kapag clear glue yung ginamit, tapos, kunyari, 3 drops yung nilagay natin dito, magiging dark siya. Maglalagay din pala ako ng color red para maging purple. Oh gosh. Okay lang. Isang drop lang. Then, ito. Ate Otto. Wow!
stretch nyo tong slime, pag stretch yung slime, parang siyang, hindi siya stretchy, tapos stringy. Tapos stringy siya. Okay lang yun kasi... So now, ilalagay na natin siya sa shell. So, ito yung ganda. Medyo sticky pa siya. So, bubuksan ko na din to kasi mabilis siya mag-flat. Lagay na natin dito sa magkano sila. Side by side. Okay lang kahit nakaganyan siya kasi mag-flat din naman yan. Lagay naman na natin tong letters. Ito naman, yung mermaid tail. Then, yung mga starfish. Then, ito, parang bird. Tada!